It's party sa Frankfurt. Pakita ko sa inyo. Yan, mag-travel. Wala sila maan. Das ist aber auch nichts, ne? Dass du das dann so in der Hand nehmen musst, das Brot, und dann, das ist so ein bisschen... Ich weiß nicht, Hähnchen mit Maisrouladen. Hähnchen, ja, Hähnchen. Dapat ano sila ng ano ba, yung tissue. Kaya nga eh. Kasi yan lahat nahawakan, di ba? Wow, sexy! Sexy! Something close. Ay, Miss Beauty! Saan ang punta mo? Ayan ang mga sexy Victoria's Secret girl! Diyos ko, nagkakagulo rito. May alarm. Fire alarm. Sakit pa kami dala, oh. Ha? Nagkakagulo mga ito. Ayan. Kasi alam sa kitchen, kaya labas muna kami. May firework na. May bumbero. May bumbero na. Dalian mo. Nasa kitchen mo, ano.
oh. Kita niyo yan? Labas kami sa hotel namin, nagbe-breakfast kami. Lalabas kami kasi may fire alarm. Kaya labas muna kami, nakaligo pa naman. There's a man in a wheelchair. Ayan lang. Jetzt muss man abends so frisch draußen machen, ne? Ja, ich denke auch, das ist total möglich. Yan. Pero yung iba nasa loob pa rin, ayaw nilang lumabas. So, pwede na uling makyat sa taas. Yan. Tapos sabi niya, sa ibang guest, sis, upo-order daw kasi Na kami mag-breakfast ulit. Mag-breakfast na kami, tuloy ang breakfast. Naputol kanina dahil sa fire alarm. Yan. Breakfast namin. Ubus dahil sa dami ng tao. Kulangan nila breakfast.